Tagabos, Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan, digdi sa DCGB. Alas 9:06 na po. Programa ng Tingog Kanbanwaan. Good morning everybody. Sa paghampang niya tukan kaaldawon, dapat mahal amang Diyos anperming enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo. Ang programa po naglalaom na sa Sabayan Manindo kami, mga taga Albay District, Centro Legazpi, Daraga. Sa inman na lugar digdi po sa Kabikolan, imaging sa probinsya ng Albay. Premier, segundo asin tercer distrito. Mabuhay ang mga parasira, paraoma, security guards. Natada sa mga harong mga misis ng tahanan nagpapaparkan panguntuhan. Maray na aga. Sa First District, ang magiging kasabay tad dyan, si Compadreng Jomar Bien. Kumusta ka mo dyan sa Premier Distrito? Nadadangog kita dyan sa paagikan sister station ni po sa FM band, ang 106.9 WGB FM. Maray na aga sa Indo sa pangenot ni SM Sir Dex Velez. Sa Men and Women kan 106.9. Kumusta man dyan tatabes-tabe? Sa Daraga, maray na aldaw sa Indo dyan sa San Roque. Sa Bagong Bayan, Mrs. Folay. Sentro Candaraga dyan sa Petron Tap Gasgasul. Jerome, maki-off yung mic sa kuha natin, sa Newsbiz, ano? Maray na agad dyan sa Indo, Petron Tap Gasgasul. Thank you so much, Jerome. Sir Ato Ulim, maray na aga. Lapu-lapo, kumusta ka mo dyan? Pading Jun Pitero, maray na aga, kumpadreng Jun. Buda subar kada ta dyan si Sir Popoy Balmez. Sa JRB Battery Shop, Tire Shop and Calibration Center. Mabuhay ka mo dyan, Sir Popoy. Saro sa mga inspirasyon, from rags to riches. Ayan, sa tuya yan na para antabay po sa DCGB. Morning man dyan sa Catanduanes. Kumusta na po ang brown out dyan sa Indo? Grabe ang krisis dyan. Pinunan sa nakan krisis politika, krisis kuryente, enerhiya, krisis sa tubig. Durulak ning durulak dyan ang mga politiko. Dakol na nagbabasol dyan sa Catanduanes. Maray pa ngaya sudati sana. Siguro ngaya dainin nangyaring arog ka ini. Bako? Yan ang sinasabi ko sa inyo dyan. Catanduanes, musta lamang pakiistorya, ano nang kamugtakan do dyan sa kuryente buda tubig, ha? Katuwang tadyan sa luwas ang Mega Force Patrol, si Chief Jimmy, Compadreng Jim, Compadreng Al, Compadreng Jomar, Joshua, Angel, Karen, Manibela, Henry Mata, Master Control sa AM Band, June Napolis. Sa newsroom, sige lang ng sige, buhay na buhay, tayong tayo. News Director Mardila. Walang susuko. Pag-abot sa bareta. Kasabay si Madam Sia, Ma'am Jen, si Nicole, Jimos. Sumadakan mga istorya lokal, national, international. Nababasa social media platform kan DCGB, DCGB News Online, News Break as in newscasts major, nadadangog sa radyo. May broadcast kita sa internet, worldwide network ang yaon dyan. Jerome Nico Martinez. Kasabayan mga OJT sale po sa Sorsogon State University. Ako man po si Pio Fernandez. Sa hindi pong Public Information Officer ng Bayan. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan sa DCGB. Aber daw, paramdam daw tabi kamo, ta kami naman so nagpamidbid, paramdam lamang, yaong kamo nag-arantabay, mga taga-Legazpi sa kuyang number 0942-670-1195, 0942-670-1195, and 0966-730-115. Paramdam lamang, pa-check attendance, diyan sa mga paradangog niya to, mantang kamo naghahanda gayud kan panguntuhan na, mga security guards man, good morning sa Indo Gabos tabi, sa inman kamo nakadyuting lugar. Sige tab, mga tugang, inapunan ta si Kwan,
Nasa Sige, bye-bye. sige. Hello, sir. Nasa linya po si Ma'am Gemma, si Mayor Gemma Onghoko na ginubatan, makakahuro niya tungo yan. Takasuhapon, may report si Chief Jimmy Nasalita from Ginubatan. Problema diyan sa tubig, sabi nagbabarabaan na ang mga water sources mismo. And ewan ko ba kung pwede nang ma-consider na parang may sort of crisis na sa tubig dyan sa Ginubatan. Makuha kita ng precious time kay Mayor Gemma. Busy ni si Mayor Gemma kan Ginubatan. Mayor Gemma, maray na aga. Si Pio po kan DCGB. Thanks for taking our call, tabi. Okay, good morning, Sir Pio. Opo. Good morning sa listeners po niyo. Salamat sa oras. Ma'am Gemma, kasuhapon na i-report kan sa mo yung chief reporter, si Chief Jimmy. May problema na daw sa mga sources ng tubig dyan sa Ginubatan, and parang sort of can we confirm na we're nearing a water crisis na dyan sa Ginubatan, tabi? Actually, sir, pag summer talaga, yan po ang dilemma po ng dito po sa Ginubatan, yung may water source shortage po. Pero actually po, nire-regulate lang kasi pag kinokontrol pag sa gabi para yung ibang area po magkaroon naman po ng water supply. Pero may wino-workout na po na project para po maka-augment po sa shortage po ng water supply. Ay, opo. So, Ma'am Gemma, can we categorically state for the sake of public information, parang may sort of, parang shortage of water na sa Ginubatan? Sort of, pero can manage pa naman, sir. May may what we call this, may scheduling lang ng pag-flow po ng tubig po. Ay, opo. May scheduling lang, opo. So ining scheduling, Mayor Gemma, sort of parang water rationing na pig-adaptar ka na dyan? Apo. Ayun, water rationing. Apo. So ano ang duman sa mga sources talagang year in year out pag summer iyo ang problema? Nagbaba po ang water source po kasi pag summer time. Pero ito po sa approaching na po. El Nino? May na po kami, may programa na po kami papa-implement, and hopefully po maka-augment po sa shortage. Sorry, sir, kasi maingay nasa po ako tupad orientation. No problem. Kaya medyo maingay po dito sa barangay. Okay, so yun na nga po ang iniisip namin, Ma'am Mayor. Ito pa lang summertime and pumasok na yung El Nino, baka lalong lumala to, Ma'am Gemma, Mayor. Rest assured po na gigibo po ng lokal na gobyerno ang gabos na esperso para po augment po ang shortage, ang water shortage po. Hopefully po last na po to sa summertime, and next year kasi nagkakaroon lang po ng malala na problema talaga pag summer, mas nagagrabe po. Pero yung iba pong kumbaga tolerable pa yung yung water source po, ang flow. Pero yun nga po, may mga areas lang talaga po kasi basic services yan basic needs. So talagang kailangan namin mag-develop ng other sources para po, kasi dumadami ang konsumidores. So dapat po mag-develop ng maraming water source. Kung pwede po ika-cluster namin kung per location, per barangay, para lang ma-augment po ang water shortage po kada barangay po. Last week nga ni Madam, 2 or 3 weeks ago po, may nako akong information na parang may nagsara na dyan na sarong resort ata because of water shortage. Wala man. Day man nakaabot sa Indo po, Day man po. Opo. Kasi halos lahat ng resort dito galing po sa spring nila. Kaya wala po nakarating sa opisina po na may nagsara pong Ayun, opo. Pero tatanungin ko po sa sa licensing kung may nag-inform na Opo, sige okay. po. Sige po, okay. Mayor Gemma, salamat po sa oras. Salamat po sa sige oras. Po. Thank you so po. much. Okay po, bye-bye. Opo. Mga tugang, si Mayor Gemma Onghoko na Ginubatan, inapudanta na ito this is much of concern tabi dyan sa mga Ginubatan. We know for a fact na igwa kitang mga paradango dyan sa Ginubatan. So, yun na po tabi Ginubatan pa lang iyan na may sitwasyon tangon yan.
Remember, so Pag-asa baga, na-interview ta, so mga weather specialist dyan sa Pag-asa Southern Luzon, si Ma'am Ruth Pacala, to quote her is, yun na nga ni, nagpupuon pa sana ang El Nino. Pero bago pa magpuon ining El Nino, naka-experience na kita kan init. Nagkapirang bulan na bagay itong daining uran, mainit, ngunyan, mapuon pa sana palan ito. Ngunyan, nagpupuon pa sana. And this will last until the first quarter tabi kan masangling taon 2027. So ngunyan, kasuhapon, nag-report na si Chief Jimmy, kumparing Jim, confirmar na ni Mayor Gemma, sort of harani na sa water crisis and utungani, iguanas in ning water rationing. Nag-adaptar na ning water rationing. Si Mayor Gemma na ba nagtaram? Pagkabanggi nga parang pico control, so nagkapirang quadrant, tanganing sa maabot na oras, itong supig control, iyon naman ang masusuplayan, so ito naman na parameters na pinagpendyente subulos kan tubig, iyon naman nga ang masuplayan, and then so sinuplayan, iyon nga ang hahalian naman ng supply ng tubig for a while. So water rationing na tabi ang pinag-adapter dyan sa ginubatan. That's ginubatan pa lang po yan, and pig-confirmar baga ni Mayor Gemma na kada summer iyan ang problema kaan dyan sa ginubatan. And sort of problema pata nagpupuon pa sa nga ni El Nino. Yan tabi. Now, yan sa ginubatan po ha. So, yan tabi naklarar na confirmar na ang siring na bagay. Good morning dyan sa inyo sa mga taga-ginubatan. O listening from ginubatan, sabi ni 680. Sana talaga maayos na water problem didi sa ginubatan. As of now, every morning lang po nagabulos ang tubig, pero 1 to 2 hours lang. Sapat na sa half day na gamit. Kaninang morning, date lang po ang bulos, kaya day maray makapuno. Sana maayos ng perennial problem digdi sa ginubatan. Iyo tabi, sir or madam, ining 680, no less than the mayor confirmed na kada summer, iyan talaga ang problema. So, ako na, medyo makakaangus-angus kita kamudyan sa ginubatan, tapatapos na baga so verano, sabi ba kan mga maedad, verano, summer, makakaangus-angus na kuta na, kaya lang nagpuon pa sa nasuil ninyo. Pagkatapos kay itong tag-init na experiensyahan ta, prelude bago suil ninyo, summer na. Pagkatapos kan summer, day po nagtapos so init. Mas lalong magulping hani, sabi baga kan Pag-asa. Expect ngaya for hotter days, mga mainit, and expect pa, sabi ni Madam Ruth Pacala, ang Disyembre tangon yan, bako na kasing lipot. Kan mga puso ng mga nag-iisa. Sabi bako na kasing lipot. Expect for medyo mainit-init na bakong summer, bakong summer, malipot-lipot na Christmas, Yan, ang Christmas ngayon yan na taon 2026. Bako ngayang malipot. O kaya tabi, ining listener to from Ginubatan 680, yan na po talagang sitwasyon. Tinamaan mo sa imong reaksyon tabi. Iyan po, inako yan ni Mayor Gemma. Kada summer, yan po ang problema. Na-compound pa ang sitwasyon patapos na kuta na sa summer, June na baga, saka man nagpuon so El Nino. Paano kita kaan? Prolonged heat an sa tuyang ma-experiensyahan tabi. Mga taga-Ginubatan, now digdi sa Legazpi, may naaraman man kita. Diyan sa may sur na barangay kan Legazpi, may naaraman kita diyan na sarong lugar. Ito yata na sa ining Maslog. Parang pigbidayan ata ito. Igwa dyan yung dating mga residensyas na igwang mga sources ng tubig, dainan ng tubig. Naghaharok na sinda sa may lamba. Sa may lamba area na tabi sina naghaharok. Tanaubusan na ng tubig dahil na susaindang mga sources. Di ba? And kanakaagi pang mga simana, mismong si Ruth Pacalaman, bago pa ining mga istorya nagbutwa na ini, diyan sa Daraga, yung house and subdivision, sabi ni Ma'am Ruth, susaindang mga kwanda dyan, nagakaperag mga water pumps dyan, dahil nang nasusurup na tubig. Ini nang sinasabi natin, kanakaagi pang mga taon, climate change.
Sabi baga ni UN Secretary General Guterres, si Guterres, it's not Gutierrez, Guterres. Tapos na nga kita duman sa tipping point. Ang kinaabaling ngayon ngunyan, nasa periodo na kan boiling point. Nagkakala-kaga na. Por dahil ka ining climate change. Uy na so El Nino matindi tabi. Strong El Nino tabi ini. Na fenomeno nangyari na dyan sa kadagatan Pasipiko na ang epekto na mamatian po digdi sa tuya sa Mamara, partikular sa Pilipinas. Morning lamang tabi, kumusta ka mo dyan sa Lodovize Tailoring? Good morning, buda dyan sa Elevans Tailoring, mga paratahi na barkada niya to. Lodovice Tailoring, dyan po sa Merkado Publiko kan Legazpi. Elevans dyan sa likod naman kan Divine. Gulpi siguro mga nagpapatahi ngunyan, uniforme ha. Morning Zaindo, buda sa Arnold's Original. Mga paratahi yan na listeners niya to. Papapi, mga paratahi nga, kumusta haman? Siyempre, mabuhay ka mong mga paratahi. Sastre. Anapod kaan sa antigong mga terminolohiya. Sastre. Maray na aga kay Madam Tet Aldana Jacob dyan sa Ravax. Mabuhay ka mo dyan sa Ravax. O tamang-tama, flu season na naman. Mga anti-flu pabakuna na dyan, lalong-lalo na sa mga nakagat ning ayam, buda ikos, kamrot ikos, buda ayam. Anti-rabies na mga akreditado sinda dyan kan DOH professionals, medical practitioners. Ravax dyan sa may Aleco, buda mga branches ninda, Ligaw, Tabako, Sorsogon, Masbate, Virac. Mabuhay ka mo tabi. May mga report na kita dyan sa luwas. Idiretso ta na ang bulos ng informasyon na sali isa sa tuyang tropa. Aramon tanaw dumakay Pading Jomar. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan sa DZGB. Ikonektarta sa Premier Distrito kay Pading Jomar. Maraynaga, kumpadreng Jomar, please go ahead na. Salamat pa rin Pio. Good morning sa mga parantabay. Ayam ang problema. Bako ng sutawo. Kan basura na nagkakalat digdi sa New Road sa Barangay San Vicente. Sarong paboritong pasyaran sa pagkabanggi. Kan mga nag-exercise, nag-jogging. Buda sa mga gusto sanang magtutok-tusok ng mga pagkaon digdi sa syudad kan Tabaco. Inian bigtawan doon ni City Councilor Roy Bon kan sanggunian panglungsod kan Tabaco na residente kan Barangay San Vicente na iyo napapagal kaka-espuerso kaysa diri para mag-organisar ng paglilinig duman sa lugar, lalo na kang inot na ang mga nagapasyar paduman na bakong disiplinado, bigpaparabat sa salog, sa kilid kan salog, sa ampat, ang mga basura ninda. Sinabi ni Bon na sa pagkakataon na ini, bako ng sutawan pinakadakulang problema, kundi so mga ayam na mga stray dog, itong so Baralaw Bagaw na naghahanap buhay man, naghahanap din pagkaon. Gusto man mabuhay. Pero so nagtapokan basura, tawo. Tawo. Kaya lang, okay na nga ni, kaninot pa de, talagang malala ang problema. Tawo mo na ayam. Iyo. Ngunyan, dito na sa ng tawo, dakol na ayam. Kan primero, para ba't sa nang barabadan mga tawo, nagkakoronsensya naman kayo kan so grupo na ni City Councilor Bon ang naglilinig, iyo, nagrulusong, sa pangapudan man kan lokal na gobyerno, napiritan, so iba, napiritan naman na ihanap kibasurahan, so sa indang, na paano magkibasurahan? iyo. Ikaw man, ang problema na sa tao, so paglakaw pa siring duman makararanan sa basurahan, para iulog. Kaya lang, ngunyan, medyo okay naman nagkapira na sana talagang malsibado ang suminatapok kung sa income basura. So iba, pikakat naman sa basurahan. Ang problema na,
ang pag-arali, o yan na sa mga scavenger, Yan. mga ayam, Mhm. papabalinto kung sa basurahan, ikakalat, naghahanap yung pagkaong kalat sa basura. Mhm. Ini ang problema ko niya na pinaghahampang na ipaabot na nga ni sa DCGB News online kasuod ma. As in, ngunya, di sa regular na sesyon, nakaulay ko si City Councilor Bon. Ang plano niya na ngunyan, apuera kay itong so, paglinig, kan sa mga hulog duman sa kabasan buda sa Salo, Iyo. ma-request siya ki-night shift sa sentro. Yan ang tama. Sige. Night shift na yan, ni-request ko. Ngani na, bago makabot so ayam, bago makaliskay, dahil ng basura, kung nagwaman, di na sanan linigon me. Mhm. So, para lang. O yung pahayag ni City Councilor Roy Bon. Go ahead. Roll Oh, yan, yan. VTR. Go ahead. Yan. Ito po, naibserbahan talaga naman na ang mga basura. After pagsararakan mga paratinda, may natatada pa. Then, ito ang pigwawasakan mga stray dogs o mga buhing ayam. Ngunyan ang suggestion ko ito, o nung si Senro, si Manuel Rinol, na magkaigwa night shift or kaya after 10 hanggang 12 midnight or 1 o'clock, na ubuso na sa basura naman, mag-ikot. Then, para mag-abot na oras na maski magkaagaw, dahil ang iwawasak dahil ang iwawagas so ayam. Yaon sa basurahan, at least dahil ng lao. So, I think yan ang pinaka-kahiling kong magayon na suggestions naman or magayon na gigibon naman kasi ang mga stray dogs talagang stray dogs yan eh. Dahil daw yan may kasadiri na yan mapapugulan na ilaong nindata. Yan, naghahanap siya ng pagkaon. Si City Councilor Roy Bon, kaya taon-taon, dudumano ni Kagawad Bon si Reynold Martires, Iyo. Susendro, tangani na i-open niya ang posibilidad na yan. So, kung sakali, ang mangyayari ka yan, pag-aadalan na naman ni Martires, so scheduling kan mga tao niya para maski ka matangahan kambang ikaw maglilibot na magkukolekta kan mga basura. Roger, sige. Yan pa din mga informasyon. Jomar Bian, DCGB. Salamat pa ding Jomar sa istoryahan dyan sa luwas. Bibeltadahan ka. DZ Taigong kapareho ang digdi sa Ligaspi. The Spot. Uyan bagang tinampong yan sa pawa na ano ba yung nakakasakop kan lugar nan? Pawa ba talaga yan? Yan sa may kani Mama Mary mahal na Nuestra Señora de Salvacion. Pawa bugtong road ba yan? Pareho man ang sitwasyong kaantabi digdi sa to. Karayo lamang kita duman sa mga taga-Japan. Taon-taon tabel tadata pa yan. Very basic na istorya. Inda ko tabi kung anon sa indong masasabi. Mga parantabay sa istorya ng yan tabi, ha? Anong advice niya sa tech department? May tulo kitang naka-standby. Sige, Chief Jimmy, Angel, Pading Jim, Angel, Karen, standby. Tamay advice ang sa tuyang tech department. May mga commercials kita. Buda, igo kitang live acknowledgement. Kan oras. Kamuan masunod. Pagkatapos kay ni Oras Pilipinas. Alas 9:30 sakto. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito, naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod
Siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Also siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tikman ang bagong Mang Inasal Almusol Meals. Ang paborito mong Mang Inasal Chicken Inasal Regular, Pork Barbecue at Pork Sisig ay pwede ng pang-agahan kasama ng Chicken Oil Garlic Rice at pritong itlog. Pwede itong araw-arawin dahil ang Mang Inasal Almusol Meals ay 139 pesos lang. Kaya punta na sa Mang Inasal Albay Capitol, Imperial Legazpi, Sorsogon at Ligao mula alas 8 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga. Available ito for dine-in, take-out o delivery. Para sa mga balitang Mang Inasal, punta na sa manginasal.ph. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Juana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain.
Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay, Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Magandang umaga kay Dr. Philip Roa. Mga barkada tang Dr. Tabi, mga espesyalista yan sa helang sa talinga, dungo, asin alunan, ear, nose, and throat specialist. Doc Philip Roa, magandang umaga, Tabi. Nakakapira lang sindang espesyalista di sa Bicol kayan, ha? Matindian sa iyang serbisyo, professional, espesyalista. Gamit pang St. Luke's. Doc Philip Roa, good morning. And siyempre, amigo tapang Dr. Chris Gianan. Mga kahilangan nindo yan, mga high blood na yan. Uric na yan. Internal medicine. Doc Chris Gianan is the name. Dakulon po. Ang mga nakaka-recover dyan, nabubulong.
through God's blessings. Dr. Chris Gianan kan Daddy's Angels Clinic. Sabi digdig, good morning Sir Pio, pabati po sa pamangkin ko, happy graduation and congratulations to Jonah Marie de la Cruz Atento, Bachelor of Science is Business in Business Administration, BSBA, magna cum laude, yan, Bicol University, class of 2026. We are so proud of you, bebe. Thank you so much po, Sir Pio. O sino po itong nagpapakongratulate? Itong si 5807. Congratulations sa iyang pamangkin. Magna cum laude, Jonah Marie de la Cruz Atento, BSBA, Bicol University, class of 2026. Good morning and happy graduation, tabi. Makisabitabi kay Mayor kung pwede makaagan kisarong puting ilaw sa may Ramon Santos Street, Madiklom pag alas 4 maagahon. Okay, Mayor Isyam, taod-taod baka lamang ipaabot kay Mayor Isyam ini, pakitaabot databi kay Mayor Isyam kung pwede mabugtakan ning sarong puting ilaw sa may Ramon Santos Street, Madiklomon pag maagahon, sabi ni 9442. Kumusta ang linya kan sa tuyang tropa? Ang gabos na tropa niya to, okay ba sa indang koneksyon? Sa inot, si Joshua? Yeah, si Joshua, sige. Si Joshua muna sa tuyang ilaog, ano? Nasa linya si Joshua. Joshua, thanks for waiting. Go ahead and good morning. Hello. Yes, good morning Tabi, Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay. Nabuksan ni Kuya Jomar. So issue Sir Pio kan pagbabakal min 20 pesos na bagas. Oho. And may aligasyon min kontrobersiya. Opo. May sarong senior citizen Sir Pio yung makakaistorya kitangon niya na pagkaaga. May kinaraman sa eksperyensya niya man kan pagbakal ni 20 pesos na bagas, dyan Sir Pio baga ang venue sa Legazpi City. Senior citizen ini na nagpila, kundi siyempre perming matawo, dahil man tulos-tulos iabot na may cut-off. Ang sa iya Sir Pio yung istorya, may sarong lalaki, ang duminulok sa iya, nagtangro sa iya nin bagas, duwang sako kantidad 1,700 pesos, direct tahali sa truck. Oh, talaga. May mga, sige daw. May mga nagmamanipular. Sige. Madam, dahil ko na sirpi tabi pangaranan, dahil ko ito address, pero pinagbaot naman na mga kaistorya at person niya na pagkaga, tangani ng mahagalan kan saya mismong eksperyensya. Ma'am, tabi, si Sir Pio Fernandez kan DCGB, ano po sa experience ta sa pagbakal po kay itong 20 pesos na baga? Sir Pio, tabi. Good morning. Yes. Pio. Oho. Well, mo po ako nagdadangog sa imo, sir. Kaya dahil ko magmuto-muto, dahil ko nakakaapod. Tatawan ta kang bagas. 20 kilos. Bakong 20 pesos, 20 kilos lang yan. Pwede po ako nagdadangog. Kaya lang. Araw kami. Last March, May 18 po, nakatukaw kami magturugan naman sa luwas ng linya kasi kumbaga sa pasahero waiting sted po kami. Halina po akong balik-balik dyan, ang pigbabakal kong bagas dyan, pagkatao ko sa tugang ko na Tuy Osman. Sayang baga kung sumahal man ang baga, pero pigbabakalan ko man kimahal. Pero kung pwede man sa nasa barato, mas bakal ang nababakal nito sa barato. Many times po, sir, na dahil ako nakakabakal, nasa forfeit na lugod, so allocation ko for the month. Kasi, alimbawa, nasubrahan na ako kang bulan, dahil ko na ito nabakal. Sayang man. Ngunyan, last May 18 po, nakatukaw kami duman sa Haramay sa guard sa Embarcadero. Kaming magturugang. Ako po ang natua. Ako ang tawag sa magturugang timonel. Timonel kang unsing magturugang. Ako ang nagawani-wani sa gabos. Ngunyan,
nakahiling nga akong sobrang beses na i-discarga hali sa truck to buyer, customer. Dahil ko aram kung kaya lang, ang nagtignalasan ko po, sir, nga tatag direct sa contract, kuan na ka itong, pareho nila na parabakal na senior man, pero may kaibang parakargang lalaki. 2 versus direct sa contract. Nagdalas ako, tapos pag-iningan ko po sa mga tugang ko. Sabi ko, ilingan nyo yung lalaki na kayelo, ang saro uguran, nasa truck, si saro, na kayelo man, nagdadaraki bagas from truck to the stage kay Embarcadero. Tamang-tama, pakasakot niya na po ka ito, sabi mo sa stage na sarong sakot, pagbalik niya, rinani kami. Kunyari, dahil ko nahihiling, dahil mo na mamasdan ng iro-iro nila po. Tapos, nag-offer. Sabi niya, mataba ka bang lalaki yung matanda? Sabi niya, Madam, mabakal po ka ng bagas. Sabi ko, itikil na po ako ng mga tugang ko. Sabi ko, dahil man kaming number. Tapos nakaralaog po duman sa cubicle, may mga number na po ito. Kami po wala. Kumbaga, nag-aasa akong makabakal talaga si bagas sa itataon nga ni sa tugang ni. Ngayon, sabi niya sa kuya mismo, Madam, gusto mo, iwayunan sa boses niya. Inagda niya pa ako dumang sa gilid sa may tanom na plastic. Igod na tanom na plastic na baka dahil niya naara, nagahuna din siya itong katanin ko, ibang tao ko man. We are not related. Inagda niya ako dumang sa gilid. Alat, opo, sir, na maribo kaya. Sige. Ngayon, sabi niya sa kuya, Madam, gusto mong dumagbakal. 1,007, 2 sako. Tapos sabi ko, ha? Nagbalik na ako naman sa Pigaturo Kawan. Sabi ko to sa tugang kong dawa. Yung bagay nga akong lalaki na nagabagahe. Nag-aas sa kong bagas. Nag-offer sa kuya kung mabakal akong bagas na 1,7, 2 sako. Hindi, ugnaw na sige akong tugang. Sige naman ay bakal na. Tapos sabi ko, pumundo kami dyan, aram na nindong sa inna naman ang kwarta kaayan. So bagas, alik mismo sa truck. O sa kwarta, darito sa bulsa niya. Yan ang ganyan ko ang Pilipinas. Ba yun ang maasin sa takadakol na kurakot sa Pilipinas, sabi ko kaayan. Tapos sabi, sino na yun? Iyo na, maray na bagayan, makakabakal na kita, ba yun na kita maalat kung may matada. Sabi, pumundo sa mo dyan, bako man na yan ang turo sa tuya, lipay, bako man na yan ang turo sa tuya kung maguran pa. Kunyari, dahil ko, di sa mulado lang na tapos, nagrami ako din lang sa in charge, nagwapo. Sabi ko, yan baga pong bag boy, baggage boy, piga-offeran akong saro ay 1,700 buwang sako. Hindi ko alam kung may knowledge siya or what. Naburarat siya. Dito na rin sabi ko, kaya ang Pilipinas ba yung maasinsuta? Ultimong, kung ba man na piga-underestimate ko ang sarong tao. Basta may pagkakataon na makapalitik, palitik talang. Wala talagang disiplina. Kumbaga, kairap man talaga ang Pilipinas. And then, nag-jot down akong diit na note, ay nagsurat akong note, tinao ko naman sa teller na babae sa inutan. Tapos, kinaag ko pinirmahan ko, pagkatapos po, sa number ko, kinaag ko duman. Ano nga ini? Dahil man ako busy siya, basta kinaag ko sa iya. Dahil man ki-action, dahil man po alam akong inapot ko ano pangyayari. Kaya, dahil ko aram po, sir, kung itong front track na bagas, kasi rin naman sa stage kang Embarcadero, paano ninda na i-inventaryo sa sales against kang stock? Okay. So, paano ito?
Paano po pala maaraman kung iniso tunay na nabakal o may iba pala na nawawara na may palitik? Para sa ko yan ang term ko, sir, palitik. Tama. Oho, palitik. Okay, iyon na po ba dami ito sa konteksto ano ka nangyari arog na kaito? Ano po? Okay, di iikonta, i-shorten ta, mandang ka muna kalinya, nahihiling nindo, igoning truck na may duwang pahinante, nagdidiskarga nin bagas, na subagas, ibibugtak duman sa inutan duman sa mga supposedly ipigpapabakal sa mga senior citizens na 20 pesos ang kada kilo. Ano po? Yan. Sa stage. Sa stage. Yan. So kargador na saro. Sir Pio, hindi po kami nakapila. Bingan lang kami sa tukawan dyan na may tanom na plastic. Pero may pabilog na doon kami na waitlisted nga kami kung nakikita chance passenger, kumbaga. No, not waitlisted, kundi chance to buy. Yes, opo. So, iyon na yan. Basta nahihiling nindo from your vantage point na mamasida nindo, pigko ko subagas duman sa truck, na pigdi-deliver so mga sako-sakong bagas duman sa states na iyo man ito so pigdi-dispose ka nagbebenta na 20 pesos per kilo duman sa mga senior citizens. Ano po? Hello madam, naputol na si Joshua. I-shorten ta na lang ano. Tama ito suko niya, parang politik. So, dapat mairanita man agad hindi sa kunyan sa NFA na no kung paano ta duman sa kunyan sa tabako sako-sako man ang pigdidis na nahiling ano. So ito madam tabi ano nahiling nindo duman sa kikamugtakan nindo na subagas na pigdidiskarga tigdadara duman sa states na iyo man ito so igpapabakal sa 20 pesos kada kilo sa mga senior citizens. Ngunyan rinan ni kamo nag-o-offer gusto ngayon nindo ning bagas duwang sako 1,007 sana. Prior to that po, sir, may nahiling na ako. Ngata, may lalaking duwa, not sunudan, but para darong may gap na direct from the truck to the person, kinarga na lang sa tricycle. Sabi ko, this is not proper kasi dapat duman maagi sa stage bago makuaso duwang lalaki. Now, baka man nasunudan, kundi basta nagmamasid na ako, tagaro ako tigkukulbaan. Yun. So, prior ka ito na pagrani sa Indo, may nahiling na mismo kamo na may duwang lalaki man na pinabakalan kan itong duwang personang itong yaon sa truck na bagas kinoa the same truck kung saan man pigo kwa mga bagas na intended para duman sa 20 pesos per kilo, alagad may ipinabakal, kumbaga palitik, duman sa duwa man na kontrata. Day ko, ang iisip ko, yun na din kasi, day pa man ka ito nagrarami po sa muya, namamasdan ko na ako na nakamasid, na pig-iing ko na po sa duwa kong tugang. Sabi kong tugang ko, pabayain na nga iyan, manay, bako mo naman ang problema. Jesus Maria Joseph. Ay nako. O di kan rin mo yun naman pinag-explicar mo po yun naman sa initial mong pinagranihan na persona tabi? Opo, aram kong in charge ito duman. O pinag-explicar mo sa nangyari? Tawag dito. Para yun nakayelong bado, sigurang duman na nasa truck plus yung matabang lalaking tandak na nagbabalik-balik magkargang bagas pasiring sa stage. Pagkatapos, nung sabi ko na duman sa aram kong in charge man ito duman, permit ko ito nahihiling. Pero sinag-inafod, sabi kang tugang ko. Nailing mo man ay inatod baga. O sabi ko, inanaran pa siya. Magbuhay man siyang legal. Takita baga, kairak man ka mga tigaralangan. Paano lang mag-usad ang Pilipino? Pagkatapos, itong lalaking ito, nagpapara tiwa naman sa tangad may mga marites ngayon dyan. Di nag-uulok na sa mga tugang ko. Sabi ko, pumundo ka ini, sabi ko, ramihin ko ining lalaking ini na aram niyang inalukan niya ako. Sabi kang tugang ko, dahil naman nagkaanta. Dulo nga yan, natakot. Dahil na ako natatakot sa iya. Ay talagang may nagsisindikato if ever mananggad. Itong bagas na ipipabakal outside duman sa dapat ko tanang para sa mga senior citizens, gulpi na ko tanang ito. So napabakalan na lihitimong dapat na mabentahan.
Opo, sir. sus, Kaya Maria isus, Jose, pag may pagkakataon na makadaya talaga, ay sus, ayan ang, paano na daw yan magkaarayos kang kinabanta? Ay nako. Sige tabi, kung igwa ka ning apelasyon tabi sa publiko buda diyan sa namamahala kan pagbenta ng ankan bagas. Go ahead tabi. May naalda po sa Tuya Gabos, lalo na po dyan sa bako man yan ng FA yata na nag-manage FTI kang 20 pesos na bagas. Maging vigilant po kita. Aram po hindi na nagsumbong ako sa ilitan kung ano ang pangyayari na garo. Wala lang. As in, okay lang yun. Ito paano yung kadaklan na nagatilo dyan. Minsan po nabidismayo, nag-aerial na. Kami po din naman nakukuha sa allocation na for the month kasi nakakalampas na. Nagkukulang ang bagas. Minsan may nakapila, wala na pong bagas. Tapos lang kita. Dito na yung pag-ariwala na taday man ay sayang man kang pagperila na matanga na ako po dahil man ako nakakapilang ataw, tadakulong man po akong obligasyon. And many times po na nagpila ako pero may nang naka-cut off. Kaya kumbaga paano yan mapakaray? Buda ang nasa isip ko po kay ito, paano ang inventaryo kang so naglaog na bagas, buda so napabakal or napalitik. Paano yan na nila po? Yun na anso punto madam na baka iabot na kamukan cut off taso iba talagang dapat na ilihiti mong ibenta pinalitik na baad arog kaan. Ano po? Ako mismo. Dahil ako natatakot maging mag-front na pangyayaring iyan. Tatunay na nangyari. Sige tabi. Kung halimbawa makaabot ini sa NFA, are you willing to personally express ining sa imong experience tabi dyan sa NFA? Opo. Sa Very FTI? much willing ako. Tanganing magimata na ang iba doon kampante na. Although reported ko iyan duman sa duwang tao na aram kong yaon duman na legit na yaon duman na in charge. Naghalata kong kinaganan ko pang number, taong akong note, wala man akong ma-receive na But sa lalaki, sabi niya sa kuya, ang kura ko talaga ngaya, pero may igwa. Arog ka yan. Pero na-shock man siya, naburarat siya pagtaram ko sa iya. Sige madam. And in order to be fair naman sa NFA, sila lang paano naunang bitan, bako sindaan may cargo kaan. It's the Food Terminal Incorporated, yung FTI. Yan ang hanapon ta kung paano yan hindi mamamanage sabi. Madam, salamat din maray sa oras buda informasyon. Salamat po. God bless. Opo. God bless, sir. God bless. Thank you. Sir Pio, si Manay, sarong senior citizen tabi, Sir Pio, na nagbalo na makabakal kayan. So, for fairness tabi, Sir Pio, tama itong sabi mo manangad, na nababanggit lang so NFA, tasayin dahali so bagas. Yes. Pero pag-abot sa distribution, ibang ahensya na ang namamahala. Tama. In fairness, in all fairness, and with due respect sa NFA, sila lang ang nababanggit pero bako ninda yan, bako ninda cargo it's the FTI. Yan ang dapat talagang masusugnakan mga taga-FTI kung paano malilikay ng araw ka na proseso. Come to think of it, imbis na maipabakal talaga duman sa intended na beneficiaries kaya na mga senior citizens, kung may nagpapalitik, araw ka ito, initial na offer saya, 2 sako, 1,700, dahil na napaduman sa dahil na napaduman sa tamang proseso so pagbenta so kwarta pa napadiklom bako. Ay nako, sige. So yan tabi, Sir Pio, na eksklusibo niya to na pakipaguron and resulta man kasi to yung pag-oro investigar. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas paghali duman sa Tabaco City na open up duman ni Pading Jomar iyan na mga parang dahil pang kita nagtatapos pa dahil pa kita kaining independenteng verifikasyon pero seemingly parang mga palitik na yan sagkod palandig di sa Legazpi may mga nagbebenta Sus Maria Josep ano na kita Pilipinas ang question dyan ano na kita nagakapirang Pilipino dahil pagparabasulon ng gobyerno, yung simpleng basura lang at tao-tao, mobiltahan tayo yan.
simpleng basura lang. Ano, may World Cup mo niyan. Anong istorya sa World Cup? Taon-taon tabi, ibabaltadahan tayo. Ano. Sandali, may tumatawag sa telepono. Ako mo daran ta inimo na apod niya to sa telepono. Okay, sige. Eto na. Hello, good morning, tabi. Good morning, Sir Pio. Good morning po. Yung tumawag na babae, diyan sa Legazpi, Opo. ganun din yan dito sa tabako. Aha. Ganun din yan dito sa tabako. Sinasakay sa padjak o kaya tricycle. Tapos? O ganun din yun. Yung gawa dito, ang bigas, hindi na nakakabili ng 20-20 ang mga senior or para padjak or ano. Dahil ang bigay nila, kalahating sako or isang sako. Oh, may ibinibenta din na ganyan. Kaya nagsubok na ako ilang beses. Hindi rin ako nakakakuha kasi sasabihin, ay sorry po, kasi senior na ho ako. Oh. Sabi niya, sorry yun na dahil cut off na, wala nang naubusan na ng bigas. Malamang ang lagi ako na naubusan ng bigas, wala na. Tapos isang linggo bago sila magpabili ng 20 pesos kasi wala nang bigas. Uy, sus Kaya ko. anong dapat talaga nito? Dapat ihanapin talaga kung sino ang mayroon dyan, yung naglalabas, o sino nagsisindikato. Mukhang sindikato ang labas po. Opo, mukhang sindikato. Nako, di sige tabi, salamat ng marami sa pag-share mo ng iyong experience diyan sa tabako. Experience dyan. Tapos, makikita na sa palengke, ang 20 pesos na bigas sa NFA, diyan 45 na sa palengke. Nako, sus Mariosep naman o. Sige po. Sige, thank you so much. Manuel. Sige, thank you so much sa mga tugang. May kasabihan ba kita diyon? Dahil mo pagkawatan, dahil mo pagkawatan yan na pagkaon, lalo na ang bagas, gagamitin mo sa pagsindikato. Taan karma ka yan, sobra-sobra. Taon-taon na nakakuha na kitang gulpi, mabarita mo na kita mo na mahabol kan mga hanap buhay. We will be right back. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tuhod, siko, baywang, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit.
Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. An oras, alas 10:11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Isinulong ni Senator Bongo sa Senado sa pagikan proposed Senate Resolution number 450 ang pagkondukta ng investigasyon kasunod kan pagkagadan kan duwang Ateneo student athletes na sina Orene Clerk Baterbonia as in Divine Adili. Nagadaan duwang player matapos na malunod sa indang team building activity sa Dipakulaw, Aurora. Nagsumiti naman ang senador nin propestong lay na may kamabutan na protehiran ang interes kan mga student athlete. Iyan ang detalyas kan pangalas chess na bareta hali sa News Base. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Play smart, play bright with New Star Online. Have fun, take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige po, dire-diretso kita kan istorya dyan sa luwas. Sundo na magtapos kita ngunyan na Martes. Aba, parang nobela kita ngunyan na. Series man ngunyan sa Bagas. Pinunan ni Kumpadreng Jomar, duman sa First District. Sinudan ni Joshua, parang may relasyon pa ining kay Angel, ha? Angel, thanks for your patience and the waiting. Good morning, what's happening, Tabe? Hello? Hello, Angel, go ahead na. Basta Sir Pio, halawig ang pasensya ko. Anyway, Sir Pio, ipig distansya ka National Food Authority Bicol ana sa indang ahensya dyan sa issue kan sako-sako nin baga Sir Pio na ipigpapabakal enot dyan sa may parte kan Tabaco City. Sigon na Sir Pio, sa nakahuron ko sa NFA Bicol, Food Terminal Incorporated sa Tabaco City ang dapat na magtaram asin magpaliwanag manungod sa reklamo na ipigpaabot sa DCGB News manungod sa mga sinakong bagas na nasa gilid kan tinampo na ipigpapabakal sa Pio hali duman sa 20 pesos na bigas na ipigpapabakal dyan sa mga programa kan gobyerno. Sigon sa NFA Bicol Sir Pio, FTI Tabaco ang in-charge na sa pagbabakalin bagas dahil lantasinda sa National Food Authority. Ang solamente nila Sir Pio
Pio na papel, iyo ang pagsiguro na may bagas na ipapabakal sa 20 pesos na bigas na programa. Alagad Sir Pio, sa tabang kan tagapagtaramtan na NFA Bicol, naikonektar ini na ipaabot na ini Sir Pio sa NFA Albay branch manager na si Ala Martin Menes. Alagad Sir Pio sa presente na ini si Sir Abilable dahil na sa pagkondukta ininin inspeksyon sa mga warehouses sige sa probinsya kan Albay, and promisa man Sir Pio oras na matapos ang inspeksyon mapaluwas man ini o mapaunra man ini ni Sir Pio nin pagkipaguron sa DCGB manungod sa sitwasyon dyan sa may tabako as in ipapaabot ko Sir Pio itong expose man kansarong senior citizen digdi sa Legazpi tabig Sir Pio. So all the while tama man so sa tuya digdi bagang ipinagpoproponer na in all fairness sa NFA nababangit lang sila pero they are not the one who are in charge o na in charge diyan sa pagpabakal. Sinda lang so nagsusupply nin bagas duman sa mapabakal. Opo, and natatarag lang Sir Pio itong sa inang pangaran dahil apera duman sa bagas Sir Pio itong espasyo kung saan ipigpapabakal sa bagas nasa jurisdiction iyan Sir Pio kan NFA. Yan. Kumbaga sa kuryente buda tubig so tubig, PhilHydro ang nagputol, nababasol LCWD. Pero ang rason... Tapos so Alico, nagputol ng kuryente, naghiray so NDCP, Alico ang nakakunyan. Yes po, Sir Pio. Araw ka ng analogy. So tama, it's not NFA. It's FTI na naman. Yes po, Sir Pio. Sige. Tayo, araw mo baga, Angel, hilingon mo. Kung nalimbawa, so alokasyon na para sa 20 pesos talagang ipipabakal ning sa Diyosan gulpi ang aaboton. Opo, kasi ang alam ko yan Sir Pio, kan last time nakahuron ko kan si Ma'am Julie Lenerestas, an assistant regional manager kan NFA Bicol. Kada aldaw, ang kada warehouse Sir Pio, ipigluluwas ninda 250 sako nin bagas. Naramdaman mo Sir Pio kayan so halizan so concern ba sa mga senior citizen. Nakahuron ta kayan so taga NFA na itong 250 sako ngayang ito ngayang ang dadarahon dyan sa Embarcadero de Legazpi. So I believe Sir Pio na everyday ito ang numero kan alokasyon para sa nasabing distribution o itong pagbabakal ng bagas kada duman sa distribution areas kan FTI. Nya kun may pinalitik, paano na sisiguro kan FTI na talagang hindi pero apparently igwa talaga ning dapat nasikasuhon. Hindi ko talaga Sir Pio ni nangyayaring mga palitik. Okay, sige. So yan Sir Pio, pigahalat-halat ko lang itong mensahe man sa tuya kan branch manager kan NFA Albay tangani sinda bilang sinda man may jurisdiction kayan pero yun nga ni Sir Pio sa initial na pagkipaghuron distansyado ang NFA duman dahil sinda nasa pagsiguro lang na may bagas as in itong distribution o itong pagbabakal kan 20 pesos na bagas nasa loob kan sa indang compound bilang saruman niya sa indang mga promisa na ipapagamit itong sa indang mga pasilidad po Sir Pio. Sumabalik kita naman sa kapinuunan sa lugar Tabako Giraray. Tabako Giraray. And inidigdi Sir Pio, may number ako digdikan FTI Legazpi. Iko-coordinar ko na yan Sir Pio. Itong sa expose ka nakahoro ni Wa. Sige, tabi. Baka may bako ka dyan mismong taga FTI personal na dumanon. Apo. Tanganing makon iyan. Bako sa pagkundinar sa inda, no? Yes po. Kundi pagtabang na makurihir. Tatibaad kung igwanin kasabwat, dahil taman pinaghahagad na igwang kasabat o dahil man kita nag-akusar, matanos ang dapat ng matanos. Opo, and ikaw pa kayan Sir Pio, before pa yan ang issue na yan na yung pagbabakal ng bagas, naramdaman mo so problema kayan Sir Pio kaya na itong sudati baga, numbering Sir Pio ang ipigtatao. Na halimbawa ngayon, nakapila ngayon si Pio Fernandez pero ang anabot lang kan cut-off si Angel Mostaza, si Pio Fernandez sa tawa ng kinumero for the next week, sila ang priority. Yes. Ang nangyayari Sir Pio, may mga balasubas na nagre-replicate, illegal na naggigibo ni na numero. As in, Sir Pio, igwa pa dyan yung informasyon, hali mismo sa FTI Legazpi, na ipigpapabakal Sir Pio, itong sunumero na nagkakuruan nila. Yusef naman, pati sunumero pigbibenta. Sige, tabi Angel, sige. So yan po Sir Pio, ang mga rejoinder pa, mga barata haligi sa luwas, Angel Mostaza, DCHB News. Salamat tabi Angel sa istorya man dyan hali sa luwas in connection kang bareta na yan, baretang bagaz. Nagpun sa tabako, mabalik sa tabako.
Kaya duman sa FTI, inda kung itong pigisabi na Angel na igwas yung number na taga FTI, baka personal na maduman, tangani na makwanta na, kumbaga may sort of diit na parang pressure, kumbaga bako man, kumbaga makwanta lamang for the sake of information, makuhaan taning informasyon manungod sa siring na bagay. Ano po? DZGB On the Spot Report. Dumang kita kay Chief Jimmy, Compadreng Jim. Thanks for your patience, man. And go ahead, good morning. Salamat abi pade biktima nin Lutgot. Oh. Si Boemberdas Maronilia. Oh. Nasang ko niya ang panlalawigan Kanalbay, kung saan pon pakasuhapon hanggang sa ngunyan, piguran siya nin mga birthday greetings. Patada kahurong ko sa lalaki ka sa bagong mag-alas City Media sisibot. Mapal kapitol lang ako tayo speaker ako. Anaram sa bagang Lutgotero dig di Salvay. Karo man sana. So best friend mo na nag-retire na. So pamin. So pamin. So pinakadako lang Lutgot. Ikangalas ni board member Das Maronilia tabi yan ang pignangalas tabi pa de. Sa kunata gulpihan nagbabati sa saya ki Grite kay birthday. May mga karikatura pa pati ka mga puwerte kan pagka-frame sa social media. Sa Facebook. May mga litrato pa. Oo. Nasa Facebook. Facebook. Ganyan. Pati sa mga pag-iibalan niya, nakisakaya na, pinagbarabarating mo niya na pagkaaldaw, may regular na sesyon, ika na nga bahala taot-taot. Lilutgot na lugod na sabi ni board member Das Maronilia, kako nga ni, napabuntog man, binati ko man. Sabi ko, Ward, happy birthday. Bako ko man nga birthday mo niyan. Kaswapon pang yung barati isa ko. Niya ko, sisay nagkuhan ka ansay mo naglutgot. Hindi ko nga ningayisi kung sisay ka sa pasurosir na gayod ngaya. Pato ko na lugod ngaya mo niya, na birthday ko, nabakuko man niya birthday ko ngaya sa Agosto 2. Kaya sabi ni board member man ni Ribaya, pakurunahan mo na sana ngaya, dyan nga, mag-face na ka. Maski ngaya ka ba nga sana kanso, isisilibrar mo duman sa gusto. Yuman sana. Irak ko ni board na Das. Sa social media, puto ko na birthday niya mo niya. Buko ko man nga birthday. Nagalog sa isip ko niya ko, bakit nalutgot ini? Iyon sana. Apunta daw sa amigo to. Tamad, fundamental naman siya ka na eh. Para man ni bakit nang naaraman nalutgotero dig di Salvay. Saro man sana. May nag-arog-arog na. Iyon man. Kalason si board member Das Maronilia na daw nga tabipig para girate nga akong birthday ngo niyan. Kasuhapon pa ngaya. Baka man niya birthday. Baka may nagpagrita na bareta baga susabing STL front waiting. Dati na pa diba? Praber pa ito na kuwan ko na kasi istorya sa manungod sa STL. Iyon na ito. So, kuwan ko nga niya ko, happy birthday, happy board. Nainot na pala. Birthday nga ba? Bako ko man nga birthday. Jesus Mario Joseph, ano? Oy, talaga naman. O, di happy birthday na sa nalugod. Tama man sabi ni ining social media, pwede kang pakarayo, pag gibuhan kimaraot, pwede kang pasiramon. Ay, yun na, sinabi mo pa, kumpadre. Ay, talaga, ining social media. Naribok ang kinaban ka ining Facebook na ining social media ini. Ini, okay lang ini. Birthday, okay lang. Papa lamang, papa, ano? Sige. Ito, member man ni Ribaya, may sesyon nga kami, ramating nga siya kaan, mati ka ba nga? Papaano daw ni board yan sabi pa rin, sa tayang mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita di si Jimmy niya.
Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Sa istorya hali dyan sa luwas. Anong advice mo, tabi? Chief Tech Ramir in, si Tata June out. Saro na lang, si Karen na lang, tabi. Kumpadreng Al, sensya na po, si Karen na lang ipapasok natin. DZGB On the Spot Report. Karen, go ahead man, tabi. Good morning. Yes, thank you, Tabi Serpio. Nagpahayag manin suporta ang Bureau of Fire Protection Albay sa pagrasyon ng tubig sa mga komunidad kan Ginibatan Albay. Katakot bagaan, Tabi Serpio, kan pinagkukonsideran ng kakulangan o crisis sa indang tubig supply dara kainong tag-init. Iyan Serpio ang asigurasyon man ni Fire Superintendent Jerry Miraflor sa BSP Albay. Doon sa sinabi na kaipuan sa natalagakan mga ininformal na komunikasyon hali sa MDRRM o kan Ginibatan na igwanin water crisis sa mga banwa kan munisipyo. Asin talagang kinakaipuan ninda ang mga additional na resources utabang hali sa BSP kan probinsya. Sigun kay Miraflor, in kaso man na hagado na kan munisipyo ang tabang kan BSP, insigida maugmat man ang mga ini nin mga lorry o truck na may darang tubig. Tanganin na maitaw ang sinaagkaipuan na tubig sa mga komunidad bilang basic service bagatan isang tiyo na nasa crisis po niyan sa munisipyo. Ngayon, tas pagtutangan yan sa tabi sa tiyo, sinabing di pa man ini nakakabot sa lindong kan BSP Albay. Alagad, magtatabang man ang mga ini tangaran kan serbisyo publiko. So, ang fight dyan, tabi, Karen, nagpreparar na ang Bureau of Fire sa posibleng paghagad nin mga tabang hali sa mga munisipyos na maapektaran na kaining water shortage. Yes, Roger, on that tabi, Sir Tio. Ehemplo, Ginubatan, kung makapaabot na sa inaning formal na hagad, ready ang Bureau of Fire. Yes, tabi, Sir Tio. Lalo na including sa mga BSP kan mga munisipyo, halimbawa ngayon ining BSP Ginubatan, matabang man ini, ipapabot man ini kan BSP Ginubatan sa provincial, BSP Provincial Albay, sa kansin na Sir Tio, mamobilize di water assistance. Roger Copia, sige. Karan Ana, DCGB. Salamat man Karen sa istorya hali dyan sa luwas. Susiriye man yung informasyon from Ginubatan na trigger na po. So, Bureau of Fire, handa na anytime na magkaigwas ay naning request. Albay wide, na matabang sila kung igo na ni mga water shortage po sa inmana lugar digdi sa probinsya ng Albay. Dahil maghali, tulos na masunod sa muya pong news director si Papa Mar. Ako mo po si Pio Fernandez sa pangarang Kantropa. Salamat asin mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programa